Alright. Para sa bayan. 1, 2, 3, 4, 5. 291, babe. Ay, babe. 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 이가 아니라 292야. Touchdown Incheon. Nice flight. Touchdown Incheon. Bye bye. Thank you. Bye bye. Hello. Adopt beach. Lahat ng mga ganyan-ganyan nila puro pa-cute, ano? Thanks. Huwag mo na ako kunwari para maganda sa vlog. Huwag mo na ako kunwari para maganda sa vlog. Arte? Aray ko. Ito po, di ba ma? Ay, doon nga ako lumabas. Anak. Yak. O, ikaw, amuyin mo. Ganito. Ito tayo eh. Tapos ito yung pupuntahan natin, babe. Ito. Wow! Ito po, meron po. Open the lights. Wow! Thanks, God. Diba? Ah, dito tayo sama-sama lahat. Butong jeans na to eh. Bigay-bigay ng password eh. Hindi naman pala yan. Oh, may laptop pa. Alright, okay lang pala yung laptop. Saan ko lalagay to? Kakamiss kami. How come na hindi yung reverse? Oh, ulit nyo na yung mga quotes niyo. Quote! Oh, hindi siya. Wala. Yung feeling na taga-picture ka lang. Ay, bumirang tayo. Kasi wala kang jowa. Ah! Yung feeling na taga-picture ka lang kasi wala kang jowa. Sayang! Di ako mahal ni Lord. May favorite si Lord eh. May favorite. Sasaktan. Lord. No. Lord, di ko naman sinasabing unfair. I'm just saying you have your favorites. Kami tatlo. 1, 2, 3, go.
Alright, next destination. Ano yan titikman nyo? Ano yan? Patingin? Baka maanghang to. Hindi. Si ate may nga uuubos na ito. Si yan ang Ako ito lang. Paano? Yung ginanong ko nga. Ito. Wow. Tapos ginanong ko siyang konti. Wiri! Ayan. O alay, tikman mo na alay. Same lang sa kahapon, nangasim ako. Itisa ang alay. Yak, may laway. Ay, may laway ulit. Ako alay. May laway pa din. Kaya mo na. Ako ba ibang alay oh? Ay, ganun lang din. Hindi pa ako nakatingin sa buong buhay ko nito eh. Wow! Ganun. Okay, time for some drone shots in 3, 2, 1. Actually, hindi ako makapagpalipad masyado ng drone dahil nasa pagitan ako ng Seoul and airport. Pero pwede daw dito sa may river na to. Pwede dyan sa lahat ng yan. Alright, so balik lakad ulit. Masakit na yung mga labi ko. Alright. Para sa bayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, sa ganda sa taas. 100 steps na. Babe, Okay. Okay. let's go. Ten. 20. 가 아니라 292야. My God, naubos yung resistensya ko. Alright, so ito na pala yun. Parang tall grass, ano? Field day, kaya marami tayong spot, hindi tayo mauubos. Pero totoo nga yung sabi ng dami daw oras. Try mo ba natin? Feels like ay. See our problems, maginaw kasi. Ha? Ano ito? Oh, matagal na yung ibang love locks. Tignan mo. Ito bago. Ito. Mga kalakalawang na.
Ni? Babe. Shh. Babe. Babe. Shh. Babe. May wifi nakapag-upload. Napakain naman oh, kahit nasa park ka. Tignan mo. Sa park ka oh. May wifi. May wifi. Babe! Woo! Okay ka lang? Yeah. Asan sila? Ito mo yung tinapit natin. Oo nga eh. Pawis ako dun. Pusit. Tara nga dito, upo nga tayo sandali dito. Gabi Tata taas. wala mama. Oo nga, tara. Okay. Let's go. Ba't dyan ang tumakbo? Teka. Kasi may basta. Saan may basa? Kaya ang bibo. Hindi, nagpapawis lang yung gitna ng puwet mo. Oo nga, bakit ba? Ewan ko. Ang ganda dito. Okay, so we're home and kakain lang. Magbibihis ng konti and pupunta ng Hapjong Market.